Hello, hello po. Magandang araw, kabayan. Welcome back po sa Real Crime Stories Tagalog kung saan sa channel na ito, aking tinatalakay ang mga nagaganap na krimen all over the world. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification at piliin ang all para palagi po kayong updated sa susunod na video. Maraming salamat po. Vera Jo Rigel at Zachary Brooks. Nagsimulang makipag-date si Vera sa isang batang lalaki na nagngangalang Zachary Brooks na 13 years old damang noon at siya naman ay 19 years old. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba sa edad, lumipat si Vera at ang kanyang pamilya sa isang sira dalawang palapag na bahay kasama si Zachary at ang pamilya nito pagkatapos nun, ni isang araw sa buhay niya ay hindi naging normal. Si Cherry Brooks, ina ni Zachary, ay ang matriarch ng pamilya Brooks at isang boss ng krimen. Si Cherry ay ina ng siyam na anak sa kabuuan. Gayunpaman, Inalis ng estado ang lima sa kanyang mga anak at inilagay sila sa foster care dahil sa mga paratang ng sexual na pang laban kay Cherry. Maging ang sariling miyembro ng pamilya ni Cherry ay nag-claim na naglalakad siya ng mag-isa habang siya ay gumawa ng pinakakasuklam-suklam na gawain sa kanyang mga sanggol na anak. Si Cherry sa kabilang banda ay hindi itinatanggi sa publiko ang mga paratang na ito. Siya at ang kanyang asawa ay tinanggap ang higit pang mga bata sa kanilang tahanan pagkatapos na alisin ang kanyang mga anak sa kanya. Ang mga batang ito ay pawang mga lalaki at mga kilalang kriminal sa lugar ng Finlay. Ang pamilyang Brooks ay isang membro ng Crip Street Gang na regular na nagsasagawa ng pag-atake, pagnanakaw at trafficking ng droga. Ang bunsong anak ni Cherry ay si Sacaring. Si Cherry ay may pagkahumaling sa mga sanggol na babae at sinabi rin na si Cherry ay sexual na inabuso ng kanyang ama noong bata pa siya. Matapos mailagay sa foster care ang kanyang panganay na anak na babae, sinubukan niya at paulit-ulit na nabigo na magkaroon ng isa pang anak na babae na palakihin. Si Cherry naman ay hinimok ang mag-asawa na magka-anak nang lumipat si Vera. Ipinaalam ni Cherry sa mag-asawa na kapag nabuntis si Vera ng isang babae, itatago niya ito at walang kontak si Vera sa sarili niyang anak. Si Vera ay nabuntis ng isang batang babae sa edad na 22, habang si Zachary ay 16 lamang noong panahong iyon. Ang pagtira sa bahay ang pinakamalaking pagkakamali niya. Siya ay binugbog sinalakay at sa ng iba't ibang Brooks Boys araw-araw. Ang mga pulis ay tinawag sa tahanan ng Brooks ng sampung beses sa loob ng dalawang taon para sa mga paratang sa karahasan sa tahanan. Ilang beses nang tinanong ng pulisya si Vera, ngunit sa ilalim ng matinding panggigipit at takot sa pamilyang Brooks, tumanggi siyang magsabi ng anumang negatibo tungkol sa kanila na sinasabing masaya siya nakatira sa kanila at gusto niyang manatili. Sa kabila ng kanyang mahinang kakayahan sa pag-iisip at halatang mga palatandaan ng pang-aabuso, si Vera ay natagpo ang karapat-dapat na gumawa ng sarili niyang mga desisyon sa edad na 22. Sa panahon ng pagbubuntis ni Vera, binigyan siya ng castor oil para makapagbigay ng maagang panganganak isang lumang panlilin lang sa midwifery na ang karaniwang doses ay dalawang kutsarita. Ngunit si Cherry ay naghintay ng napakatagal na mabuntis si Vera kaya hindi na siya makapaghintay at pinilit si Vera para uminom ng tatlong bote ng castor oil. Ipinanganak ang anak na babae ni Vera at hindi siya pinayagang makipag-ugnayan sa kanya lalo pat ang hawakan ito. Ang bahay ay marumi ayon sa mga pulis at mga social worker. Ang pamilyang Brooks ay may isang aso at isang baboy bilang mga alagang hayop at ginamit nila ang bahay bilang kanilang banyo. Ang bahay ay tila hindi pa nalinis at ito ay hindi angkop para sa bagong panganak na si Vera. Gayunpaman, dahil si Cherry ay legal na tagapag-alaga ni Vera at si Sakarya ay may mga legal na karapatan sa kanyang anak na babae, ang anak na babae ni Vera ay hindi kaagad inalis kay Cherry. Nagplanong si Cherry sa kanyang anak noong March 2011 na tanggalin si Vera upang ang kanyang anak na babae ay maging si Cherry magpakailanman. Si Daniel Bexler at ang kanyang 17 years old na kasintahang si Nicole Peters, na regular ng nang nangaabuso at nang aabuso kay Vera ay inatasa ng gawaing pagpatay kay Vera ng may pag-aproba ni Zachary. Umalis ng bahay si na Bexler, Peters at Zachary bandang alas 8 ng gabi noong March 26 upang mamasyal. Noong una ay lumaban si Vera, ngunit pinagbantaan siyang umalis. Sa kalaunan ay pinaslang nila si Vera at nagpunta sa bahay ng isang kaibigan upang ipagdiwang ang kanyang kamatayan. Si Bexler ay umamay ng guilty sa pinalubha na pagpatay at sinabi na siya at ang kanyang kasintahang si Nicole Peters ang nagplano ng kamatayan ni Vera. Dinala nila siya sa isang rilas ng tren kung saan siya ay sinaksak ni Bexler hanggang sa mamatay. Si Bexler ay sinentensya ng apat na ng pagkakakulong para sa pagpatay kay Vera Jo Regal. Siya ay magiging karapat dapat para sa parol pagkatapos ng apat na taon. Samantalang si Peters ay nagsisilbi ng sentensya ng dalawamput tatlong taon para sa kanyang pagkakasangkot. Si Cherry ay sinentensya ng apat na buwang pagkakakulong dahil sa pagtutulak ng droga noong 2015. Si Zachary Brooks ay napatunayang nagkasala ng pagharang sa hostisya matapos magsinungaling sa pulisya at magbanta sa isang saksi sa pagsisiyasat sa pagpatay kay Vera. Noong 2011, nasentensyahan siya ng apat na taon sa bilangguan. Ang anak na babae ni Vera ay inalis sa tahanan ng Brooks at inilagay para sa pag-aampon ilang sandali lamang pagkamatay ng kanyang ina. Bago po natin tapusin ang ating kwento, inaanyayahan ko po kayong sumali sa Real Crime Story Tagalog Family. Just simple click the join button below para una po kayong maka-access sa mga bagong upload naming video at regular shoutout po at ibang perks na included. At kung nais niyo din namang suportahan ng aming channel, you can send your support through sending supers po para sa growth po ng aming channel. Maraming salamat po.